Dahil malayo ang pinanggalingan nito, kasi nag-travel pa around the world. Ayun! Nasira rin yun. Pare, pwede makakato, parang may dumating na pangit. Ewan ko. Kanina. Truck eh, hindi mo alam. Okay sa'yo. Wow! Sa akin? Ano ba kasi? Ano natin? Akin pala. Richard. Dahil malayo ang pinanggalingan nito. Wow! DJI MINI 2 Fly More Combo. Ito yung Mini 2 na combo siya. Talaga namang makikita natin, masusubukan natin kung ito na nga yan. Ito yung DJI MINI 2. Ito yung pinaka-latest nila ngayon na mini compact ng drone. Ang allowed na gagamitin dito para hindi mo na kailangan kumuha ng license is 250. So yung ano niya, hindi siya nakasagad ng 250. So 249 grams lang siya. So very light, napaka ultra light niya talaga. So ito yung qualified na na pumasok dito sa Canada na pwede mong gamitin na without license. Itong mini. Oh, yes, Daddy! Okay, buksan natin. Kutsilyo talaga? Oo. Parang kikitil ng buhay naman. Ang talos. Ang pilig yan. Ang pili natin ng isda yan. Wow! Saya ka? Saya ka? Happy? Siyempre. Kaya pinaghirapan natin ng ilang araw sa ating trabaho. Hindi natin limit, hindi matagal na. Overtime tayo para mawa natin ito. Ayan. So, dito pala. Open niya. Ang ganda ng ano niya. Bag niya. Talagang ano siya. Water resistant. And quality. Quality, grabe. Wala masabi. Controller. Sige. Controller. Wow, ang ganda. Look at the quality. Ang ganda. Very smooth yung ano niya. Grabe. Carbon fiber plastic. Galing. Harap mo. Ano? Kinatok. Kung makikita mo yung quality ng controller or ng unit ng PlayStation, grabe. Hindi sila nagkakalayo. Parang mas good quality pa to. Ang ganda, grabe. Kita mo yung mga switch niya dyan, oh. Yung mga controller niya dyan. Oh. Grabe, ang ganda. Wala akong masabi dito. Tapos, ito, syempre, ang ating unit. Holy smoke! Holy smoke! Clip, tatanggalin natin. Yan yung lock. Tapos, ito. Tanggalin natin dito. Unsealed natin to. Boom! Sumak. Ayun! Nasira na, di ba? Ako sa bundok. Babagsak. Hindi pa bumabagsak eh. Talagang gigil na. Alis na. Oh, ang galing ha. May ano siya dyan. Para sa ano niya. Para protektado yung lens niya. Kasi Parang ano, yung sa atin. parehas lang na camera ang ginamit dyan.
Kasi same ano lang yan product eh. Mm. Check mo to. Okay, basta yan. Tanggalin mo natin. Ang sinasabi sa pagtanggal, natanggal natin dito. Tatanggalin muna ang ito muna sa unahan. I-open. Ito. Tapos saka ito. Kasi pag itong sa manduwa na tatanggal eh. Yan. Ayun. Hoy! Ayun ang aming vlog. Hi. Bored na siya. Ang kanyang sikreto sa kanyang katahimikan. Apple. Where's your apple? Saan nga apple na vlog? Ha? May muta pa. Siyempre guys, kung may unit tayo, may controller, may lock, siyempre hindi mawawala ang ating manual. Ito yung manual na talagang magagamit mo talaga to. Andito lahat. Pero kung hindi naman hindi ka mahilig magbasa ng manual, may YouTube naman, napakadali din naman pag-aralan. Daming sa mga co-vlogger natin na nagbibigay ng instruction na talagang napakadali kung paano makuha yung guide. Lahat ng guideline nandito. So, ayos na ayos. The best. DJI MINI 2. Tapos ito yung the rest na accessories niya. Uy naman. Ito yung charger na sinasabi ko. Ito yung the best. Kasi combo nga siya. So napakarami niyang kasama. Battery niya 3. May isa ditong battery nasa unit na. Ito. So 3 siya. Yan, 3 ano yan. Yan, 3. Isa, 2, 3. Lahat natatanggal yan. So each battery, how long it will last? Sa isang battery, tatakbo siya ng 31 minutes according sa manual ng unit. 31 minutes, so napakatagal na, napakahabang oras na yun. So may 3 kang battery, you have 1.5 hours driving your drone. So dito sa battery daw, ang sinasabi dito may output sa mga USB tsaka in. Pwede kang mag-charge ng cellphone dito. Pagka ito i-charge mo tong buong unit na to, magpa-plus na yan kung anong mangyayari. Green pagka full charge na, then red pagka may low bat. Then pwede mong tanggalin yung isa, pwede mong gamitin, or pwede mong isaksak ulit, i-charge mo sa cellphone mo, ganun. Para siyang, anong tawag ka doon? Power bank. Power bank. Ang galing, ganda. At syempre, ito yung head ng outlet. Ano ba? Ito. Ito yung USB port. Ito naman ang sa unit. Ayan. Kukunin mo to dito. Ay, ito pala yung hinahanap ko. Ito guys, napakasimple oh. Ang ganda. Ito yung controller. Tatanggalin mo dito. Papasok mo dito. Oops. Yan. Tatanggalin mo yan. Dalawa yan. So pagka tapos ka nang gumamit, tatanggalin mo ulit siya. Ilalagay mo na lang ulit dyan. Napakagaling nga, di ba? Napaka-compact niya. Wala siyang ka-hassle-hassle. Tapos ito, tataas mo para sa pagsira. ano ba? Sabi na para sa Yun. Dito may kakabit ang cellphone mo.
Ano? Wow. Diba? Abot mo unit mo dyan, parang ganito siya nangyayari. Yan, di ba? Oo, di ba? Tapos ito, kakabit mo siya. Hindi ko pa alam. Sa tenga mo. Sa ilong mo. Ano, ang ganda, ang ganda. Oops. Hindi rin yan. Ito siguro. Loko So, na. compatible siya sa ano? iOS, Android, saan? So, ano yata ito? Compatible to sa mga ano? Sa lahat. Oo. Sa Android at saka sa ano, sa Apple. Siguro na nasa manual. Andyan niya sa lahat ng sa manual. Okay. Then see you sa ano natin sa first flight natin guys ha. Panood din natin. Napakaganda. The best. Let's do this.